Hi everyone! Welcome back again to my channel. So for today's video guys, meron na naman tayong bagong unboxing. But for today, hindi mga beauty products ang i-unbox natin guys. So, itong product na to is sobrang pinakamatagal ko na tong inaantay. Sobrang excited na akong buksan ito guys kasi gustong-gusto ko na talagang matry ito. So, hindi na natin patatagalin guys at ipapakita ko na sa inyo kung ano itong ating bagong unboxing. So, for today guys, I will be unboxing the new Canon PowerShot G7 Mark II. Actually guys, itong Canon na to is sobrang matagal ko na talaga siyang inaantay at sobrang happy talaga ako guys na nagkaroon na rin ako nito. First time ko magkaroon ng formal vlogging camera guys. Kasi ang usual na ginagamit ko lang guys sa pag-vlog is yung mga mobile camera ko lang. So yung mobile phone lang ang ginagamit ko sa pag-vlog. Wala akong formal camera talaga guys. So lahat na makikita nyo sa mga videos ko, mobile phone ko lang yung ginagamit ko doon guys. So talagang actually okay naman na ako doon kasi hindi naman talaga ako professional vlogger. So para sa akin ano lang naman yun guys. Yung parang nalilibang ako pag tuwing gumagawa ako ng mga vlogs, gumagawa ako ng mga videos. So, yun lang talaga guys. So, hindi ko naman talaga pinangarap na magkaroon. Pero, of course, sino ba naman ang ayaw nito, 'di ba? So, yun, nag-decide na rin ako na magkaroon na rin ako nito ng vlogging camera para naman mas maganda pa yung mga mai-share ko sa inyo na mga videos. And I'm so happy. Sobrang happy ako, guys. Parang hindi ako makapaniwala na nasa kamay ko na ito, guys. Pero alam nyo, guys, medyo, since first time ko magkaroon nito, mas gusto ko na sana kasi lumabas na yung bagong PowerShot G7X Mark III. Pero naisipan ko kasi wala pa akong experience sa paggamit nitong vlogging camera. Kaya okay na muna mag-start dito. Tsaka na natin, siguro, tsaka na natin pangarapin yung mas enhanced pa na camera. So, ito na guys, i-unbox na natin to at para makita na natin kung ano yung mga nasa loob nito guys. So, let's open this. Ayun, so ayun guys, lalapit natin yung camera para makita natin. So, i-unbox na natin siya. Tinanggal ko na siya sa plastic guys para hindi na ako mahirapan na buksan siya in case. So here. So ito yung laman niya guys. So meron siyang, this is the Canon PowerShot G7X Mark II manual. So andito lahat. Hindi ko pa to lahat na mabasa guys kung paano yung paggamit nito. So, talagang wala pa akong ka-idea kung paano ito gagamitin. Kaya, babasahin natin ito mamaya, guys, kung paano natin i-start ito. Pero, ito yung manual niya. And then, meron din siyang, oopsie, marami siyang mga papers. Ito, I think, kasama din to sa manual. And then, okay. So, ito yung battery charger. I think, yan. Tapos, meron siyang ganito. And ito yung battery niya, guys. So, ayan. And then, this is it, guys. So, ito na yung pinaka-body ng camera. Ayan na siya, guys. So, kung makikita ninyo, ayan. So, naka-close pa siya. And then, ito yung likod niya, guys. So, andito yung mga selection. And then, andito yung menu. Andito yung play button. And then, ito yung kanyang screen.
Pwede siyang i-flip pataas yung screen, ganyan. And then, pwede din siyang ganyan. And then, pwede din siyang igaganyan. So, ganyan yan siya, guys. So, parang ganyan ang itsura niya. Tapos, kung gusto mo lang siyang itaas, ayan. Tapos, kung gusto mo mag-vlog, nakaganyan ka lang, guys. So, pwede mo siyang itaas. Or, kung gusto mo naman, pag nag-vlog ka, ganyan. So, meron din siyang wristband para hindi mo siya mabitawan in case na, ano siya, mahulog siya, at least safe pa rin siya, guys. So, nakaganyan pa rin. And then, ito din yung kanyang, anong tawag dito, yung isi-select mo siya for video, camera, andito lahat yung selection button. Tapos, ito, yung pinaka-shot, parang pinaka-point shot niya. And then, ito yung on and off. And then, meron pa yan dito. May flash, ayan. Ito guys, oh. May button siya na ganyan, na maliit. Pag nakataas siya, pag kinlik mo siya, pababa, ayun. Lalabas yung flash. Una inisip ko kung ano to guys. So, ayun pala siya. So, ayan yung flash niya. So, pwede mo rin siyang i-press lang pababa kung ayaw mo ng flash. And then, dito sa baba, ito yung lagayan ng battery. So, click mo lang din siya na pag ganyan. So, mag-o-open na siya. And then, ilalagay natin yung battery. So, yung battery, ilalagay natin pag ganyan. Ayan na siya, guys. And then, close lang natin siya uli. I-click mo ulit ito pataas para mag-close siya. Ayan. Kasi hindi siya magsasara pag ginanyan mo lang. So, itong button na to. So, dapat i-click mo siyang pag ganyan. Para mag-lock. Ayun. Nag-lock na siya. So, i-press mo lang siyang ganyan. Tapos, balik mo naman siya dito kapag gusto mo siyang i-open or i-charge mo yung battery. And then, ito guys, yung hole na to, ito yung para sa tripod. And then, try natin kung merong battery. So, i-on natin siya. Ayan. Pag tinorn on na, guys. So, ganyan na yung itsura niya. Ayan siya, guys. Oh. Ayan. So, meron na siyang screen. Ayun. Ayan. Makikita natin. And then, wala pa siyang memory card, guys. So, yung lagayan pala ng memory card nito is, ito pala, guys. Ito yung lagayan ng memory card. So, meron akong memory card pero hindi ko pa siya nailalagay dito. So, di pa tayo makapag-testing ng video tsaka nung pag-shoot nung photos kasi kailangan meron siyang memory card para automatic siyang mag-save. And you know what guys, ang kagandahan lang nito kasi meron na tong Wi-Fi ready. So, it means na kapag meron ka ng mga photos na naka-install dito, may mga nakuha ka ng mga photos, so pwede mo na siyang directly na i-transfer via Wi-Fi doon sa mobile phone mo. 'Di ba guys? Ang ganda na, 'di ba? So, hindi ko pa siya na-try, pero yun sa nabasa ko. Ang kagandahan naman nitong power shot ng Canon kasi yung autofocus niya, dito talaga siya kilala at ito talaga ang number 1 sa market para sa mga vlogging camera. So, ito pa rin. Meron ng bago which is the Canon PowerShot G7X Mark III. Meron na pero mas preferred ko pa rin na mag-start muna ako dito sa Mark II. At least kapag nasanay na ako dito guys, so malamang mas madali na para sa akin gumamit nung G7X Mark III. So, siguro itatry ko muna to. And then, at least meron na akong magandang camera para sa aking vlog. Kapag meron akong mga videos na gagawin, at least maganda na yung mga kuha ng videos ko. Especially guys, maganda talaga yung focus, kasi kung talagang normal na vlogging camera yung gamit mo, so makikita mo talaga yung big difference kaysa sa mobile phone lang yung ginagamit mo sa pag-vlog. Ang kagandahan din sa G7X kasi ang kanyang microphone is maganda, so built-in na siya na maganda yung kuha nung voice. Kapag kayong nakaka-capture niya na voice is talagang okay na kahit na hindi ka maglagay nung
extra na microphone. Pero siguro kapag nasa labas, kailangan, or ewan ko sa mga professional vloggers, yun yung mga ginagawa nila. So yun, tatry lang natin to. So yan, turn off na natin siya. And I'm so happy. Ito yung bagong baby ko, guys. So titingnan natin sa mga susunod na araw, iti-test ko kung paano yung kuha ng camera nito at kung paano yung kuha din ng pag-video. Like, especially dun sa outdoor, titingnan natin. Like, yung kapag merong hangin. So, titingnan natin kung paano i-capture nitong camera na to kapag nasa outdoor tayo. And, yun lang guys sa ngayon ang masishare ko sa inyo. Na eto, sobrang happy ako guys na meron na akong vlogging camera, and I'm so glad kasi medyo mapapractice ko na yung pagba-vlog ko, and I hope na manonood kayo ng mga upcoming videos ko at yung mga nagawa ko na rin mga videos guys. Please, I hope na napapanood din nyo, and thank you so much for your support at dun sa mga subscribers ko. Thank you so much guys. I really appreciate it. And so yun guys, wala na ako ibang masabi. Yun lang, sobrang iksi lang naman dapat ang gagawin kong video na to kasi ipapakita ko lang talaga ang aking unboxing dito sa aking bagong camera. Sobrang happy ako guys, and I'm so excited na ma-try ko na talaga to guys. Of course, thank you so much guys for your continued support sa aking channel, and thank you so much guys for watching. Please give it a thumbs up if you like this video, and please don't forget to subscribe on my channel, and thank you so much guys. Bye!